Idol Oginday. Good morning, Doll and I. Good morning, and how do you do? Good morning, and what you want? Good morning, and brush your teeth. Ako din si Milet, Tagalasang, Davao City. Just call me Millet from Forest. From Forest. Lasang Forest na. Naghininay na sa nang inyong kurbada niya. Misuwat ko ng inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. I write my story to your program, Stagnant of Your Life. Iyawat na lang madunggan sa mga babae nga nagpakatanga. Susama na ako. I want to explore my ability and my destruction of my life to all the girls you love before, and many things you want and many things you do. Susama na ako, Idol Oginday. Nga grabe kong magmahal. Yes, just like me, don't die. Yes, my love will see you through. Kung ako magmahal, lalong yun kayo. Deep in my heart. And deep blue sea. It's like ocean deep. Ginahatag yun ako ang tanan sa taong akong gihigugma. I give love on Christmas Day. Sa dihang nagselebrar mi sa mong anibersaryo sa pagkauyab ni Brandon. When we back at club to celebrate my anniversary together with my boyfriend Brandon. And that's me and Brandon was going to any place. Gusto na ko siyang isurpresa. I want to surprise Brandon. I want to surprise. Bisan to dugwat sa regalo sa kuha. Apan ako, doon ako regalo kaniya. Yes. You know, Brandon is nothing to give me a gift, but I give my... Yes. Once again, I give love on Christmas Day. Sa akong sorpresa sa iya ha, dalipay gid siya. Ta-da! Surprise! Yay! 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 Apan dito na nagsugod ang kapdod sa akong kinabuhi. What is the story of the stagnant of my life? Ug ini, amoy tabo. This is what happened.
ko nga naman. Happy naman itong anniversary no, next 1 year ago ito next week. Ano gina-remember pa niyo, no? Grabe siya ko, hindi mo ko padanaw ba lalaki nga kalimtan ng mga anniversary. Pati mansari. Salamat ko ha, katong Sa? 6th mansari na to, girigaluhan ko ni mo brief. Okay ron, no? Ikaw, cute ka. Wala ba ikaw si mga panagsarap ka mag-break diha. Anak ka, ikaw mo lagi ba, nagbrabrama po ka lagi ba. Wala, di maninuod na ka. Alam nga, naglagot mong kote mong Ano? yata ka brief kini pangalan George niya, Brandon ba ako. Pamo na yung brand. Ikaw, cute. Nakoy hatag sa imo, dara, oh. Sa man eh? Dalawa lang sa. Print ticket? Yes. Aklan? Sa man eh? Magburakay ta? Ana. Wa ka nalipay? Next week, magburakay ta? Oh, ana lamang. Dali-dali lang yun siya. Na-surprise. Tinood ka, mahal ko? Oh, lagi. Wow. Mahal ko. Salamat kay... Ikaw, git pa. Bawag ulo ni ba? Ay, Mahal ko, kabalo. Kabalo lang ka, mahal ko. Grabe, gina kong pangandoy, makanto ka ng Boracay. Bakit? Mawagay ka na akong ikaw para Mr. niyo mo. Luguto ba? Dari Luguto sa pinasan, maguguligo mo. Ipay, yung kay kumahal ko. Salamat, yung kay... Ako amigo gani. Sa Pasig na po ito gutom. Malipay na po ito, pero... Sure ka, mahal ko? Palagi sure ka na. Tanawa, pangalan ni mo na. Tuanduha. Mahal ko, salamat kay mahal ko. Pahagbi. So, Ikaw, git pa. excited na kay ko, ma. Ay, Ay, mama. ano man? Tao, mamalitag ko ang ganong board shirts. Mapait ko board shirts. Wala tayo ka biya? Kasi, wala brief na. Ay, Ukay ito laing kito yung Boracay ito. nya ka tayo brief. Okay pa to. Lain mo ng brief ikaw ba? Maninood mo ka. Shake it up is all that we know. Kaya sa itong flight rin, nag-delete pag yun. Sa kabalo ba ka nang basta aklan yun yung area? Madilid-dilid ang biyahe diha. Sabagay na Papunta lang sa bakasyon, gamay ano? na lang. Panasarap ita mo Okay to ba? Boracay. Pero okay rin yung aeroplano madelay. Di lang ikaw, kulbaan tana. Ikaw gid ano sa ganay mong style ni mo, ha? Sinsya na kamahal ko. Excited. Excited na dyan kayo kumakatuan ng Boracay mo nang gusto na ako nga. Kabalo ba ako nga mo gina imong gipangita nga lugar. Nga gusto nimo atuon gyud. Napako-isulti yung mahal ko. Ano sa? Ay, katawa man ka. Dili lagi unsa man na. Nakso na kagatawa. Di na lang boy, makatawa naman ka. Unsa lagi na? Nagkatawa na. Wala na, din ako. Ang tigit sige, di ako matawa. Unsa man na? Ayaw mo katawa. Nagkatawa. Anak ka. Anak ka. Unsa lagi na? Ay, di, katawa. First time pa ba yun ako masakay aeroplano. Ano lang eh. Anak ka, makatawa na ka. First time, di ba? Sige lang. First time mo dakot ni. Oo ba? Tabla-tabla rin kita. Ay, dugayo eh. Uy, Calling all the passengers for Aklan. Please proceed to the lobby. Thank you. Murag ato wala na silang height. doon na itong aeroplano. Yes! Pag-ato rin itang Boracay, mahal ko. Dali, bisa mo rin ko. I see them marching off
tao dito sa Boracay. Uy, grabe mga foreigner ba? Oo, no, ang mga Piano, may mga... kaonyo. Wala, may mga Japanese, may mga Amerikano, may mga Luganan, may Jamaican. Makonscious man ta diri eh, mga gwapo pa kay sila eh. May Jamaican, no? Yaman! Ay, diyo tawag ka ba Yaman si... dyan kayo ba? Kaya nagkukwintas ko. Grabe. Ni Rasyan, no? Kailangan niyo ba? Kisa man na... Takirog! Si Takirog agot na mo. Bakit kasi pinawag din yun? Ano din? Ang ita din inis English yan, tan na. So cute. Kuan ba? Ligo na ta. Si... Kamulang pa di ka mulang huwag nga di. Pero Dito ako sa babaw, ah. Makan. Dali na, ligo na ta. Excited ako. Yes! Grabing tao dito. Sa gabi na ba? Nalingaw ka. Lingaw ko. Salamat kay mahal ko ha. Eh, Happy okay, anniversary. okay. Ikaw, cute ba? Alipay dyan ko ba nga? Gidala ko ni Modri. Siyempre, anniversary ba? Pag nato, manang... Gahin yun tagparaan nga lugar na to. Salamat yun kayo ha. Oh, tanaw doon tanang banda bisa na nunugtog. Eh, sige daw, sige. Ano, tanig sikban? Di ba kayo maakmaakot pa nila sa diri? Gusto nagigig na sila po. Grabing Abi gigig. ako pang Davao lang na sila. Gigig na lang yung sila makipait. Pero oh, wala ko ng kulat ni kanta ba oh? Sige, sige na. Kanang feeling sirik ko. Ay, na. At ito sunado, sabak mo kaya sila eh. Manilami. Dito sa may pon, hilom. Dito pa sa lipod tani may pagatpat. Nandri man dyan ka. Ikaw cute. Wala lang. Dali ka, kay Gakson di ka. Nanap ka lang style ni mo ha? Wala, uy. Bawal binat diri. Kakos lang man. Para, itog na ba ako? May jacket dito. Pagkuka dito ka. Mahal ko. Kung dili ito mo di ko maganihan yung Boracay. Salamat kayo ha. Iba isa pa yan na. Uy, ikaw gid ba? Yung sa patong pag-uyag ko. Unang sumang ka. Ano naman? Gala ba dahil ang ulo ba? Ganiha pa ni. Huwag mo ka nagsultidaan. Basta, balik na lang ta sa atong hotel ta. Eh, kung masulti ko sa'yo mag-enjoy, kaya ka. Ay, Jesus, ikaw ba? Di ba kung mag-enjoy kung maglabad di mong ulo? Labad pa akong ulo. Tara na. Okay na ka dali sa kwarto? Okay na ko dili niya. Ano man? Wala lang sa siguro dito para ma-enjoy ka. Di lang kayo, dali lang ko. Banan lang tayo, tanaw lang ko TV. Ayun lang rin. Mo bini mo pinakagusto nga lugar niya. Di pag gini mo suruyo. Sabagay. Sayang po nung tanaw TV. Maranatag na sa balay, may piwa na lang ni Andy. Maaman. Sige. Matulog na lang sa Text lang para... sa kuha, ha? Sige, di haraman ko sa unahan. Tara-tanaw lang ko tong banda na taligsik bandit dito. Ha? Oh, sige. Amping ba yan? Ha, basi. Marutambal ha. Lagi. Siya rin ako. Okay. Konti katahimikan, mga bandang people. At nandito na, si Dragona. Yawas mo ba yung mubugaw kalayo? Si Dragona? Go, Dragona!
Naluto mo, Tiki. Wag, ganyan naluto ang sinugbang bangus. At nagbitbit na po siya og ganang... Nagbitbit siya tulo ko mong hotdog. Tilungan na lang ni Evelyn. Yawan ng dalunay. Siya nagbitbit siya. May kalabaktin. Dahil mong litson. Dibugahan ang baktin ni mong litson. Tigil. O, kaon mo. Tilaw ko niyung baboy. Paano sa kanila? Lumiya si crispy kay baboy ba yung litson? Kanahan ka na, sir. Pisaya ang badini. Pisaya day ka, ma'am? Taga ko ako dyan, taga carpenter man ko. At ako na ba ba dito? Silingan mo dito na yung kuan eh. Kato ka din, ito mo guys, makmak. Silingan mo diha. Ano ba? Taga na ba mabugong? Babaw ko ng utanan ni mo. Pero kuya kay kang talent na guna. Ang mana ba yung show? Manaw. Mora to. Pwede ba tika libre yun og drinks? Sure. Kalapag, kanang libre ang ipangita dire. Ay, sige, tara. Dugay na day ka diri? Dugay na ko diri, kay gipalayas mo ko sa akong mama kay nakuan man ko dito, nagkuyog-kuyog mo ko sa akong mga barkada dito, mga rugby boys at mga rugby girls niya. Hindi gidalan, nilayas lang ko diri. Ito sa puslan po di mo talent po. Di na naman yung ginabukas sa una diyan sa kwan, Phil Beach, gani. Ay, sam kaping bugno naman eh. Ha? Abugnaw na? Wala problema na. Kana, higupan ang kabukal-bukal pa. Peh, di tapudan. Pagbilib ko sa mong talent, Dragona. Gusto juga makakita sa kong talent yun? Ha? Gusto ko makigduwa og kalayo ni mo. Gusto juga kiguwag kalayo na ko? Kisa rin mong kuyog dito sa Boracay. Kisa rin pangalan ni mo, sir? Gusto. Hapit na ta magkuha na ni Sir Bam. Brandon Hapit na din. ta magdulog, sir. Hindi ako kailan si pangalan, sir. Brandon? Brandon din. Wala eh. Sorry ha, basi mayroon ka nga anad kong yung ani. Karon na mo ko na-amaze lang yung kasi mong talent ba. Salamat kay Brandon Libat. Brandon lang. Sige. Di, kuhan magod akong magbidugong Koreano. Brandon Libang. Oo ba? Dragona. Asa man? Kisa rin mong kauban diri. Ha? Ako lang? Ikaw ra? Broken hearted, magugusta ba? Wala na yung bakasyon sa ako? Yes. Kung broken-hearted ka, ako'y bahala ni mo. Kabalaw ka, nagkayungit na niya akong dila, bang. At sibot yung pasabot. Come with me. You want this? Huh? You want this? Ayaw, dito ka sa lahan. Tara. Diri, ayaw na. Naitarpuli no, diri tapos rin punta sa tarpuli. Ibaw mo kay Angso din. Sige, dito tabarin, tas pikas, tara. A masquerade. Doken! Kali web! Protensive!
kilay mo, nasunog pag yun. Sunburn ni. Biging ba ko isang Balog yung kapitiligo na ugapon. Anybody home? Anybody home? Hey! Hey! Hey, my friend! This is not your cottage! Hey! Eh, this is our cottage. Bisaya ka, birds? Na ito, magugagod, bilagog negro ka ba? Ano? Nasunog ni ka, sorry kayo, boss. Bilagog ka tong negro dito speakers ba? Sorry kayo, boss, boss. Isa mo, ikaw to na maligyag mga perlas-perlas niya ba? Bisaya, siguro. Gusto ko pero last boss ba? Dito yung nagano sa lawam na ako nagikuha, boss. Ano ba eh? Daghan na sa iyong gurin. Ay, wag ngilingig kayo lahin yung perlas sa Boracay, boss. Ayan, sa may problema niyo, boss. Kipabalin ako dito tong negro, bilog ikaw tong negro na lakaw-lakaw. Ang dito ako, sige lakaw na. Sige, itom nung bilog. Sige, sorry kayo, boss. Asa ka gikan? Ha? Dito, nagtanatanag banda. Yagod, kanan yung pangutana, uy. Ngano nasunog mo lagi imong kilay nang itong pagina imong niyang. Ang sa man ka? Ang tanaw ko fire dance ito. Nabugahan ko. Grabe, pero di ka rin padakilin. May inom kami. Naon sa man ka nga? Unsa na oras sa o? Maglig sa'yo. Mas may na sa'yo, pero tako gagi na lang. Sa ating tao. O, mo nang tagayo. Naon ka naman? Sige na, imna na. Ay, Boss, lahat ko, boss, boss. Sa'yo pa kayo. Eh, Boss! hawar ko dyan. Ay, naniwan ko yan. Dili ko pa nito keychain lagi, mataya na yung keychain. Set na ba? Set na. Lahat ko, boss, boss. Atol naman ko. Uy, labat pa dito ang ulo. Ang nagaplam, walang sinakula. Nakatulog na siya. Boss! Si Batak. Basta ka, boss, sumbong ka na ako, boss ba? Oo, 100 doon, inom na niya. Nag-beer, boss, duwang ginig ko 50, boss. Oo na, usukin daw. Oh, sige na. Ay, Huwag maay, sumbong ka na ko, ha? Tagalagyan po ko, kwan. Tagalagyan po ko ni mo disin to sugma, ha? Ito ng blackball ng tahanan. Si Dragona. Brandon! Hi! Naaka! Dragona. Sa gusto ni mo, pawira na po ka na ako? Dragona, gimingaw ko ni mo. Ako po gibingaw po ko ni mo. Sabi mo na ko kay kauban, naman kay kauban niya. Ula-ula ko kauban eh. Sabi itong laki di ay. Ay, kuha na to diya. Kababayan na namo to. Aba? So now, what are you waiting for? It's not for you? Naragyan dito, mamo. Asa dapita, asa dapita. Yun ay may tonit parat-patan. Salamat kay Dad. Kuha niyo 500. Kuha ko. Grabe naman, grabe pa. Sige na, Kaya sumbong pang delikado. Kaya naman, buhat na nagkuhan sa kalibo. Dugang 500, ma'am. Oh, 500 pa. Oh, dan Ay, ako. sisihan, ma'am. Ang sisihan ni mo, mamoy. Ay, nadiha. Sige na. Ma'am, Bantay ka lang. runner ka sana, ma'am. Nako kagbagtak, ma'am. Ay, nadiha. Ikaw. Bantay lang ang dawana to. Bantay lang gid do. Bantay lang juga ang dawana ka. Okay, di ba? Sige ka. Ay, sisawak diha. Nasuko na bayak ko. Mo din ni gusto ni mo, ha? Perminti ka na ko dabdaban o kalayo, ha? Gusto ka ni nani? Gusto ka ka nagagmura ka ka? Ha? O sabay gusto ni mo? Kana mura ka gilitsyon kawali? Dragona, hotdang ako mga balahibo. O, tuloy na yung hanian, ha? Dito kong tukupong na magma fireball, Wala siya na siya. Brandon! Ay, ko.
Pati ka, waka na suko. Brian! Gawas niya! Gawas! Gawas niya! Gawas! Kisay mo kuyog ya! Kisay mo kuyog! Ha? Kisa kini, yung tawa kay kauban, kisa kini. Kisay ni mo yan ni! Kisa kini, babae nga, murang laki. Mahal ko. Mahal ko si mong kunot diha. Practice sa big fire dance, mahal ko. Paiga si mo ang Dua na may kalayo din eh. Pwede mo dua lang kalayo. Dua kalayo sa inyo. Ang buhok ko. Kaya pa kasi mo. Okay. Kananong ni mo. Ay, Brad, ikaw, katete ka, Brad, lalaki ka, Brad. Lalaki ka, Brandon, lalaki lagi mo kawan, bayo, Mahal ko. ikaw katete ka. Muli ko bala ka diha. Hoy! Dapat ka muli ka kay lalaki ka. Ang saging dito, ay! So, ikaw trago na ba iko? Ayaw, ay, dili nakasako. Dili na ka pwede mo Tuwa gawas. akong play ticket sa iya. Hati ko kauli. Dili na ka magpuyo. Wow, sana ko to. Gusto mo awayon. Sige na. Gusto ko na iblan ko na imong buhok pinagis dagat. Sige na, sige na. Dili na ka. Mahal ko. Dili na ka. Mahal ko. Mag-ulong ta diri, Brandon. Is the love in your eyes all the way? If I listen to your lies, would you say Wala lagi. Pero minita mo sa mukha. Friends na may ako. Mo na imong kambyo sa kuha. Gidalat ka diri kay mo imong gusto. Tapos andun gihapon diri maginanang. Mangita ka. Salamat na nimo. Okay ako. Gano bitong ka ni Kuyo guglaan ko. Kuha pa ka sa labad-labad ng ulo. Di walang ako na tintaluglain. Oh, ni rason nimo para na rason nimo? Ha? Mabora kita nga rason ba? Yan pa kayo maganda na ito, Bert. Sinakan ako isang dog. Traidor ka. Gusto ka na mo 150. Mahal ko. Kasi ka, 150, 500. Muli na ko. Bahala ka diha. Ang akong plane ticket. Bahala wala na. Pagwagi mo. Mahal ko. Langoy na lang, Bert. Paglangoy na lang, Bert. Bert! Bert, pamaybay na lang, Bert. Pamaybay. Mahal Ulit na ba, Bert? Pamaybay, Bert. ko. Maganiyan ako. Madali ako. Di ka. Kaya ko siminto. Bert! Mahal ko. Langoy pa daw. Kutas ko, Bert. piano so delightful in you? Day, mora dito igibaw sa kuha ni Brandon sa tanang sakripisyo ug tanang paghigugma nga akong ihatag kaniya. Wala na ko siya baliki pa. Mo nang karon, di na ko mo regalo ingon ana sa mga lalaki. Kabalo ko binuangan ako nila. Kung natagam na ko. Salamat sa pagtagading akong suwat. Hangto din hinalang. From Lasang, Davao City. Milet.